Yun po mga guys, we're here at the Botanical. Yan po mga guys. So, yan po, car meet tayo dito sa Botanical Garden. Yan, kasama natin yung mga crew. Yan what's up yan po mga guys. As you can see, Crudo. Yeah. Anong masabi nyo dito, sir? Grabe boss, na hindi makapaniwala, first time sumama. Oo. Roll tayo dito mga guys. So tingnan natin sa pinakauna dito. We have here Strada. Yan po, Strada po mga guys. Grabe. Strada na makina is 4056 non-CRDI and also a adventure. Kagaling lang to sa karera mga guys. Nice. Team Rock of Ages Adventure Type 4056 engine. And we have here the legendary FX. Yan mga guys. Intercooler sa ilalim. Nice. 3 Sinowa. Yan And we have here the High Ace 3.0 High Ace. Tingnan nyo naman Mags. Got that shit man. Nice. And we have here the Montero. Nice. Napakagandang setup po mga guys. By BP Remap. BP Remap po yung nag-remap dito pumagas. And we have also the Fortuner. BP Remap din. Yan with the bumper. Grabe. And we have here the Delica pumagas. 4056 engine. Di dual pata tumagas And also the Land Cruiser Prado. 1KC Prado pumagas. Botanical Garden. Napakalamig here in Baguio. Hello, my name is Cyril Janolido. Paano nabuo ang Crudo? Nabuo yung Crudo dahil yun sa mga tambay, testingan. Tapos nagsimula kami sa regalado sa QC. Doon kami nagtumatambay. Ang Crudo para lang sa mga diesel enthusiasts. Tapos shoutout kay Boss Patrick Baluyot, kay Boss Jobin, sa mga Team Crudo. Team Crupal. Shout out BP Remap, ECU Philippines, and Vandrang Vlogs, ECU Remap Philippines. Shout out kay Gas and Go. Salamat sa pag-vlog, sa pag-feature sa Crudo. Yon. Thank you. Thank you, sir.